Hello mga kalakwatsa! Welcome back sa ating channel dito pa rin sa Louie TV. Isa na namang travel vlog ang ipapakita natin sa inyo mga kalakwatsa. Actually mga kalakwatsa, na-i-feature na natin itong lugar na ito sa San Quintin. Pero sa pagtutulungan ng San Quintin LGU at syempre ng Team Dipalo, pinaganda pa ulit nila. So titignan natin ang bagong mukha ng isa sa pinagmamalaking tourist spots dito sa San Quintin, Pangasinan, ang Dipalo River Park. So ano pang hinintay natin mga kalakwatsa? Tara! So eto na nga ang pupuntahan natin ngayon mga kalakwatsa, ay ang Dipalo River Park. Ang bagong mukha, pak may ganon. O diba, lakas maka-LGBT ng daanan. Baka Taiwan inspired yarn. Super komportable nga mag-swimming dito with 23 bamboo cottages for 200 pesos at 6 concrete cottages for only 250 pesos. Kita nyo naman mga kalakwatsa kung gaano kadami ang cottages sa Dipalo River Park na talaga nga namang apakalapit lang sa ilog. Parang siya apakalapit niya pero hindi ka pa rin napansin. Clean as you go policy sa Dipalo River Park. Kaya naman may supot silang ibibigay mga kalakwatsa with 100 pesos deposit at ibabalik din ito after para masiguradong malinis ang iiwanang cottage. So let's go, puntahan na natin si Kuyang Pogi. Ay este ang cottage natin. Ampang! Ito ang man-made bridge na gawa ng Team Dipalo. Makulay, matibay at talaga nga namang Instagrammable. Talagang natuwa din ang person sa ginawa nila kaya nagpicture-picture na din tayes. Kapag nagpunta ka nga dito mga kalakwatsa, talagang masasabi mong I love you bebe ko. Este I love Dipalo. Wala pala tayong bebe. May paupaan din sila dyan with papuso at kitang-kita sa background ang kagandahan ng Caraballo Mountains. Ito pa, talagang crystal clear ang tubig ng Dipalo River. Maliwanag pa sa pag-ghosting niya sa'yo. Charot! Grabe, ang masasabi ko, amazing talaga nga namang maipagmamalaki ang Dipalo River Park. Maganda na pero mas pinaganda pa. Kaya pag nakarating ka sa video na to, halabira, puntahan at bisitahin na ang Dipalo River Park sa San Quintin, Pangasinan. So ayun na nga mga kalakwatsa, tapos na ang pamamasyal natin. So for the linis at ligpit ng mga person, dadat ng malinis ang cottage at iiwan ng malinis pa rin. Ganon. Shoutout pala sa mga kalakwatsa nating nakakilala sa atin at nagpa-picture sa Dipalo River Park. Lalo na sa mga nag-offer ng pagkain. Next time, magdadala na talaga kami ng Tupperware. Charot! Grabe ba? So yun na nga mga kalakwatsa, natunghayan natin kung gaano nakaganda ang bagong Dipalo River Park. At sana mga taga-Quintinians at sa ibang bayan, bisitahin nyo na po ang Dipalo River Park, San Quintin, Pangasinan na talaga nga namang maipagmamalaki. At isa pa mga kalakwatsa, grabe, believe din talaga ako sa management ng Dipalo. Saludo ako mga kalakwatsa sa pamamalaka ng San Quintin LGU headed by Mayora Florence Pagadwanchu at ng Team Dipalo. Grabe, napakaayos talaga ng sistema dito sa Dipalo River Park. Mga kalakwatsa, sa mga di pa nakapag-subscribe at nakapag-follow, i-search lang Louie TV Pangasinan sa Facebook at YouTube. Dahil ang di mag-subscribe ay hindi magkakajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.